Anak, huwag ka na umiyak, please. Po. Po. Alan Aquino, lalab ni galab, shout out. Hindi mo sige ito batang iyak. Mr. Jadin, Migalab, shout out po Mr. Jadin. Ayan, Migalab, shout out lalabs. Pangako. Huwag ka na umiyak, Aliyah. Oh, play na play. Mr. Jadin, Migalab, shout out Alan Aquino. Ayan, pati na si Alan Aquino. Late dinner, okra and chicken fried. Wow, sarap. Ayan, may ads ka, Alan. Ay, ako na miglad. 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 Ako na. Ako na miglad. Ako na miglad. Napapasal ito. Pas nakakauragan niya pa. No? Katatangis niya. Ako na miglad. Ako na miglad. Basa kaya agad. Hindi ang basa. Kapalit pa sana. Ayan po yung video mo, Alan Aquino lalabs. Meron kang ad. Walter TV channel, Migalab, shout out. Walter. Minlive naman adi. Minlive. Walter TV lalab, Migalab, shout out. Saan ito kong gani? Tuluwas. Walter TV channel, Migalab, shout out. Yung ano ko yun, mga lalabs, yung anak ko yun naiyak. Ay, Diyos ko. Tamsik from Walter TV channel. Ayan, 4 million, Migalab, shout out. Salamat po sa 4 million in the house. And mga love, kung meron po kayong mga alaga dyan, pwede po kayo kung mag-barkir. Sobrang mano yung araw.
Manliligaw. Ayan po, Sir Alan Aquino. Late dinner. Okra and chicken fried mukbang eating. Ayan. Nasa bahay mo po ako. Ayan. Ayan, Alan Aquino, pinapanood ko pa yung ano mo, yung okra and fried mukbang. Ayan, dikit ko to sa'yo. Malaki na rin pala yung bahay mo. Sarap, oh. Daming rice. Ayan, sarap. Ilang minutes lang ba to? 3 minutes, ay malapit nang matapos, oh. Si Bibi kaya tulog pa, ma.
Ay, nag-ads. Siyang ginugulo. Ka ba? Ayan, Shublog, Migalab, shout out, Shobs. And Lalab, Migalab, shout out. Thank you sa pagbisita, sa pagpunta. Ayan. Bigyan kita ng jacket vlogs. Ayan, Shublog, Lalab, meron ka na pong jacket. Salamat. May jacket ka na, Shublalabs. Gulo. Tanong. Sir Buchito, Migalab, shout out po. Ayan, Tamsak 6. Salamat po, Sir Buchito. Salamat po, Sir Buchito. Good morning. Ayan, SSC TV, done watching. SSC, Migalab, shout out. Kylie, my friend, Migalab, shout out. Lalab, how are you, my friend, Kylie? Tamsak kay, baby. Bye-bye, baby. Salamat po, Sir Buchito. Thank you po. Ang pagmamahal, inaalay ko sa'yo.
Biglang nagbago. Sino pa? Mr. Jerin Vlogdan. Ayan. Parang si Mr. Jerin, di naman yan nagla-likes. Napunta yan dito sa live ko palagi. Baby, ayan. Kay Sir Buchito Channel. Ayan. Salamat po, Sir Buchito. Madalas na iwan. Parang di naman yan siya nagla-like si, Jadine. Napasok yan palagi pero di siya nagla-likes. Mr. Jerin Vlog, please connect back. Ayan. Parang di naman yung service ito nagbabalik. Kanina pa yan siya pumasok. Ano lang yan na silip. Madali lang unsub mga ganyang tao. Ayan. Napasok lang siya pero hindi naman siya nagla-likes. Pansin ko lang. Hindi talaga siya nagla-likes kasi siya ang unang pumapasok sa akin eh. Hindi siya nagla-likes. Service ito ganyan lang yan siya. May ads pa oh. Sebochito, meron akong bagong 5. Palit tayo, Sebochito. Taon, bigyan mo ko ng 5, Sebochito. Bigyan kita ng 5. Sir Brochito, kusina ni Maels. Uy, kumusta? Sir Maels, kumusta ka na po? Ito, maganda pa rin. Para mag-ano yung ano ko, yung bahay ko mag 4.20. Tatlo na lang kasi bago yan mag 20. 17 pa lang yan. 4 ano yan, 17. May 5 ako ni Sir Brochito. Iligit ko sa Sir Brochito ha. Dikitan mo lang ako ng 5. Para gumalaw naman yung bahay ko. Kumusta ka na, Sir Maels? Nasa ano ka pa rin? Abroad? Sir Maels, nasa abroad ka pa rin? Hindi ka pa nag-vacation? Andyan ka pa, Pinas. Opo, lala, nandito pa ako sa Pinas. Soon, magkakapag-abroad din tayo. Basta ngayong taon. Mo siya. Yan, Sir Pusito, nasa bahay mo na ako. Andito pa sa September, siguro bakasyon. Mashallah. Tagal pa. Kailangan maraming pera. Ang mahal ng bilhin sa Pinas. Saglit lang yung pera mo dito. Ang mahal ng mga bilihin. Ayan, 4 million Migalab. Shout out 4 million. Dikit 1. Tapos ko lang tong ads, Sir Buchito. Sayang. May ads po. Oh. Kaya nga. Kaya kailangan ka dito. Marami kang pera. Saglit lang yung 1,000. Yan, Sir Buchito. Tinatapos ko lang yung ads. Naklik ko kasi. Yan, tapos na. Sayang ng ads. Dikit to. Ayan, salamat po, Sir Buchito. Ayan, wait lang ha. Magdikit na rin ako. Ayan.
Madam Erminia sa Migalab, shout out. Ayan, Sir Buchito, nasa ano mo ko premiere. Ayun, tamsak na to. Yan, Sir Buchito ha. Tinapos ko yung isang ads mo kanina. Unang dikit. Ha? Ayan, kusina ni Maels. Madam Erminia, Migalab, shout out po. Ako yan, Sir Buchito, si Jake. Unang dikit ko yon. At gabi. Cute bimos, hindi mama comment. Baby kasi po. Ano, bawal po ata yan. Si Lolo nagtanggal ng comment section. Yan, Sir Buchito, pangalawang dikit, Sir Buchito, ha. Salamat po, Madam Merminia. Ayan. Pangalawang dikit, Sir Buchito. Ayan, 4 million Migulab. Kahit saan. Miss na miss kita. Di kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Load pa ba? Ako sa isip mo. Dalawa pa lang yun, Sir Buchito. Ito, pangatlo. Dikit apat, tamsak sa live. Ayan, salamat po, Sir Buchito. Ito, pangatlong dikit. Dito ako sa ano mo, premiere. Pangatlong dikit po, Sir Buchito. Ayan, nag-20 na. Kulang pa ako ng dalawa. Dikit 5, tamsak sa live. Sige po, salamat po, Sir Buchito. Pangapat na po ito, oh. Pangapat po, Sir Buchito. Ayan, salamat po. Tamsak sa ano mo, premiere. Tamsakan ko rin yan ng main ko. Ito, pangapat, Sir Buchito, ha. Isa na lang. Mahal mo ako. Isa na lang, Sir Buchito. Malapit na ang matapos. Ayan, short channel. Migalab, shout out. Short channel. Dikit 6. Ayan. Ang Sir Buchito, pang 5 lang po ito, Sir Buchito. Pang 5 po. Meditation in the morning.
Ayan, Tamsak 5. Naglo-loading na nga. Di mo pinapansin. Tingnan ko pa sa dito, baka meron pa akong di nakadikit sa'yo. Kuy. Okay po. Wala sa'yo. Ano nang pag-ibig ko sa'yo? Yung ano, mapusa. Butan mo nga nikin ano buangin. Daw ibutang sa plastic. Samburis kit tira else.